And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinili ko ang taong akala ko ay pipiliin din ako. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Lenny. 20 years old. At ito ang aking secret file. Nagsimula ang lahat nung ako ay nanonood sa TikTok. Palagi akong active sa app na yon dahil maraming mapapanood tulad ng mga sumasayaw, kumakanta, nagjo-joke, at mga kung ano-ano pang-entertain. Nakakaengganyo talagang panoorin. Hanggang sa meron akong nakitang ads na lumabas. Yun ay isang online game na pwedeng i-install sa cellphone. At dahil nga naging interesado ako sa animation nito, nag-install nga ako ng larong yun. At kinaadikan ko na ito. Umaabot ako ng umaga, kalalaro. Hanggang sa isang araw, meron akong nakalaro na masasabi kong bihasa o magaling. Naka-open mic siya kaya rinig na rinig ko ang boses niyang nakahuhumaling sa sobrang lambing. At that moment, namatay yung karakter ko at nag-open mic ako. Sabi ko na wag na lang akong tulungan. Pero itong guy na ito, he insisted na tulungan ako. And guess what? Nanalo kami. That time, talaga nga namang enjoy na enjoy ako. At bukod pa doon, humanga ako sa naging kalaro ko. Para bang may nag-uudyok sa akin na makilala siya. Then isang gabi, maglalaro na sana ako nang meron akong nakita na notif sa app na nilalaro ko. Finalo pala ako ng lalaki. At syempre hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Finalo back ko siya. Nung time na yun, kinuha niya ang Facebook name ko. Ewan ko ba? Basta ibinigay ko na lang. At doon mas lalo kaming nagkausap. Hindi ko na namamalayan na kapag kausap ko siya, kinikilig ako. Yung vibes kasi na naibibigay niya sa akin, kakaiba, pampa-feel good. Tapos, kinakantahan niya pa ako. O diba? Doon niya ako nakakuha eh. So itago natin siya sa pangalang Jay. Si Jay, maraming tropa sa laro. Nakilala ko na rin naman sila at nakakalaro. Pero hindi lahat Nakakatuwa lang kasi nagkakaroon ako ng kaibigan dahil sa larong yun. Wala kasi akong ibang kalaro at kaibigan sa totoong buhay. So dahil everyday na nga kami nag-uusap ni Jay, hindi na puro laro yung pinag-uusapan namin.
Meron na rin kaming mga kwentuhan at kumustahan na kumain ka na ba? Meron na rin good morning, good night. Hanggang sa unti-unti, DJ Rocky, nahulog na ako. Kaya lang, may boyfriend pala ako. Magna 3 years na kami ng boyfriend ko, no? O, diba? Dahil sa paglilibang ko sa paglalaro, nakalimutan kong may boyfriend ako. Well, itago natin ang boyfriend ko sa pangalang Yael. This guy, my boyfriend Yael, I know that he loves me more. And I know na sa aming dalawa, siya yung mas umiintindi. He is smart, disciplined, at marespetong tao. Legal kami both sides, kaya gustong-gusto siya ng pamilya ko. Masasabi ko rin naman talagang sobrang buti niyang tao. At mahal na mahal niya ako. Alam ng lahat yun. Meron din naman siyang mobile game, pero hindi kasi kami parehas ng nilalaro. Meron siyang kasama ng mga tropa niya. Nakilala ko rin naman lahat. Pero since hindi kami laging nagkakalaro at si Jay yung lagi kong nakakalaro, sa kanya ako mas nahuhulog. But here's the thing. Hindi ko sinabi kay Jay na may boyfriend ako. Kaya sa tingin ko, dahilan yon kaya pati siya nagustuhan ko. At nagustuhan ako. Niligawan niya ako. At nagpaligaw naman ako. Oo, DJ Rocky. Nag-cheat ako sa 3-year boyfriend ko para sa taong nakakalaro ko lang. Malayo naman sa akin si Jay. Tatawid pa ng dagat. Habang si Yael naman, tatawid lang ng kalsada. So, pinagpatuloy ko na lang kung anong meron sa amin ni Jay. Hanggang sa dumating ang kinatatakutan ko. Totoo nga yung sabi nila na walang sikretong hindi nabubunyag. Nalaman ng boyfriend kong si Yael ang tungkol sa amin ni Jay. Nakiusap ako kay Yael na huwag kausapin si Jay. Ako nang makikipag-usap. Agad kong tinawagan si Jay at pinagtapat ko sa kanya lahat. Na meron akong boyfriend, 3 years na kami. At syempre nagsorry ako. Pero ewan ko ba kung anong kabobohan ang pumasok sa isip ko dahil pinipili ko si Jay. Yes, DJ Rocky. Pinipili ko si Jay kesa sa boyfriend ko ng 3 years na si Yael. At sinabi ko yun kay Yael na si Jay ang gusto ko. Alam kong masasaktan si Yael sa mga oras na yun, pero sinabi ko pa rin. Agad niya akong pinuntahan nang sabihin ko sa kanya yon through a message. At nang makita ko siya, alam ko na umiyak siya. Mugtong-mugto ang mga mata niya at hindi na naman napigilan ng kanyang mga mata ang mga luha niya na bumagsak. Nagmamakaawa siya. Na manatili na lang ako. At siya na lang ang piliin ko. Lumuhod pa si Yael sa harap ko. Ganun siya nagmakaawa sa akin. Pero kahit alam kong mahal na mahal ako ni Yael. At alam kong kaya niya akong patawarin sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan sa kanya. Ewan ko ba, parang nagayuma ata ako ni Jay. Dahil siya at siya pa rin ang pinipili ko.
Ni hindi ko pa nga siya nakakasama. Ewan ko. So nagalit ang buong pamilya ko sa akin dahil sa ginawa ko. Iniwan ko yung 3-year boyfriend ko at pinili ang lalaking nakilala ko lang dahil sa laro. Pinagpatuloy namin ni Jay ang relasyon namin. Nung una okay naman. Pinuntahan pa nga ako eh. He met my family. Okay naman siya pero medyo disappointed yung family ko. Kasi etong si Jay may pagkatamad at may pagkamapili sa pagkain. Well, may mga ganun naman talagang issue ang isang tao. You can't have it all nga, diba? Pero kahit ganun, sobrang saya ko kay Jay. Grabe yung vibes namin. Kaya naging okay yung pagsasama namin. Then dumating yung time na uuwi na siya. Grabe. Umiyak ako noon at nalungkot ng sobra. Siguro, 1 buwan pa lang na malayo ako kay Jay. Naisip ko nang puntahan siya. Yes, DJ Rocky. Ako ang babaeng tumawid ng dagat just to be with someone na mahal niya. I met Jay's family. Sobrang bait nila sa akin. Pati yung mga ate niya, lalo na yung mama niya. And then, I decided at nagpaalam din naman ako sa amin na doon na lang ako tumira kila Jay. So ang nangyari, pinag-aral ako ng parents ni Jay sa isang university sa kanila. Tumira ako sa kanila, sa bahay nila. Pinagpatuloy ang pagsasama namin. Sa totoo lang, DJ Rocky, naglayas ako sa amin. Nagsabi na lang ako nung nakaalis na talaga ako. When I decided na umalis sa bahay namin, lahat ng yun, ako lang. Walang paalam sa parents. Basta, tumawid na lang ng dagat para kay Jay. Alam kong galit sila sa ginawa ko, pero wala eh, mahal ko talaga eh. 7 months na akong nandito kila Jay. At dito ko siya lubos na nakikilala. Hindi pala siya araw-araw naliligo. Though may kaya yung family niya, kaya pala siya mapili sa pagkain kasi masasarap ang mga putahe na nakakain niya sa bahay nila. At habang tumatagal kami ni Jay, meron akong mga nadidiscover sa ugali niya na pwedeng maging dahilan para iwanan siya. Nananakit siya ng pisikal. Palagi akong may pasa kapag nag-aaway kami. Palagi akong umiiyak. At palagi na lang niya akong hinahayaan kapag masama ang loob ko. Hindi niya raw makontrol yung sarili niya. Palagi niya akong nasasaktan kapag nag-aaway kami. Then one day napagod siya. Napagod siya sa ugali ko. Hindi ko alam kung saan siya napagod dun sa ugali ko. Alam ko naman sa sarili ko na maalaga ako. Maasikaso ako. Sabi nga ng iba na nakakakilala sa akin, wife material ako. At ang swerte daw ni Jay dahil sa akin. Pero ayun na nga, dahil napagod siya sa ugali ko, iniwan niya ako. Kahit na alam kong I'm a good catch, iniwan pa rin niya ako. At hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa kanila. Begging na magkaayos kami. Naiinis na raw siya sa akin, naiirita na siya sa akin. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, DJ Rocky. Alam kong na-judge niyo ako dahil sa batang pag-iisip ko, pero
puso itong pinaiiral ko, kaya sana maintindihan ninyo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Lenny. At ito, ang aking secret file.